Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po, andito na naman po tayo sa Binalunan, Pangasinan. Ito po ay pangatlo na pong punta natin dito para po makita po yung ginagawa po nilang concrete pan. Tumawag po ulit sila dahil po tapos na daw po yung paggawa po ng concrete pan nila kung saan wala na pong tagas. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po yung ginagawa namin step by step bago po lagyan ng fingerlings. Ang ipapakita ko po ngayon kung paano po kami mag-slake at yung sa treatment po na tinatawag para po maalis po yung mga chemical ng semento o yung ginamit sa paggawa ng concrete pan. Halika, samahan niyo po ako. At ayun nga guys, bago ipakita yung concrete pan na kinonvert po nila dati, na dating piggery po, convert to concrete pan. Ayun po yan. Bago ko po ipakita yung sa loob niya, ang source of water po pala nila dito yung makina po. Ayan. Yan po yung makina na ginagamit nila, yung D1 po. Then ito naman po yung sa loob kung saan ito yung dating piggery po nila na kinonvert po sa concrete pan. Ayan. Ito na po yung itsura ng concrete pan nila. Meron na rin po kaming nilagay na pinaka-oxygen po nila. Ayan, tapos doon naman sa kabila meron din. Ayan. Ngayon po ay magti-treatment po kami kasi po tapos na po yung fish lake. Okay naman na po, wala na pong tagas, wala na pong kahit anong lumalabas na tubig sa labas. Ayan. Ganyan po yung tinuturo po natin sa mga magpapaturo po, mga self-tutorial, actual tutorial. Itong dalawang ito, tapos dito naman po sa dalawang maliit din. Ayan. Ito naman po yung source of water po nila, yung PVC po na yan. Siyempre po yung unang gagawin po natin, kailangan po natin ng katawan ng saging, tapos yung sa ito po, yan, asin po, rock salt. Yan po yung ginagamit po sa pang-treatment pag walang lupa. Ito po yung concrete pan nila. Ang gusto po nilang gawin yung wala pong lupa para po nakikita daw po nila yung mga alaga nila at iwas na rin po sa mabilisang pagdumi ng tubig. Yan. Ito yung final po na setup po. Meron na rin pong PVC dyan paikot kasi po yan po yung magiging source of water po nila. Yan. Ito po ay full tutorial po hanggang sa pag-aalaga, set up po ng concrete pan po nila kung paano yung gagawin, yung paano yung mga gagawin sa tamang pag-aalaga po, sa feeding, sa maintenance of water po. Yan, lahat po yan ituturo po natin. Actual po yan. Lahat po nagpapaturo po sa atin, pinupuntahan po natin basta kaya. Yan guys, mamaya po ipapakita ko naman po yung susunod na gagawin po namin sa pag-treatment bago po lagyan ng isda. At ayun nga guys, sila po yung tinuruan ko, si Kuya, taga Binalunan po yan. Ayan. Ngayon po ay maglalagay na po kami ng katawan ng saging, kung saan yung saging po pinutol na po kahapon para po medyo maging ganito na po yung style niya. Ayan. Sila po yung nag-avail po ng tutorial. At kung tumatawag po sila, pinupuntahan po natin agad. Kasi po, first time daw po nila na mag-alaga ng hito. Kasi yung dating alaga po nila ay piggery, babuyan po siya. Tapos may kambing na rin po silang alaga. Pero kinonvert lang po sa concrete pan. Yan. Hanggang sa makuha po nila yung tamang pag-aalaga, ituturo pa rin po natin yun. Yan. Yun po yung ginagawa po namin sa pag-treatment. At kanina po ay nalagyan po namin ng asin bago itong katawan ng saging. Ayan yung pinaka-oxygen po nila. Mas maganda, mas marami. Ayan. Okay na kaya? Sa kabila naman. Susunod naman na step nito, yung process po ng pag-treatment, aantayin po natin ng mga ilang days hanggang sa magkakiti-kiti na po.
Pag nakakiti-kiti na po ito, pwede na po natin lagyan ng fingerlings. Mas mainam po yung mas matagal para po matreatment po talaga ng maayos yung concrete pan at maalis po yung mga chemical po talaga na ginamit sa concrete pan na pinagpagawa dito. Yan. Ganyan po yung process po na ginagawa po namin. At yung kung napapansin nyo po, medyo konti pa lang po yung tubig nito. Dadagdagan pa po ito hanggang sa mapuno po dito. Kulang-kulang na mapupuno po para po at least kahit pa paano hanggang dito na treatment po siya. Yan guys. Ayan po yung update dito sa Binalunan. Next check po, pwede na pong lagyan to ng fingerlings. Yan. Kaya sa mga gusto pong matuto dyan sa pag-aalaga po ng hito, pwede po kayong mag-comment sa video na ito or mag-chat sa Facebook po na ito para po makapag-usap po tayo ng maayos. So ayun naman guys, maraming salamat sa panonood. Sana marami po kayong nalaman sa video na ito. Kung bago pa lang sa aking channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para laging updated sa sunod pa naming videos. Thank you!